mga kaibigan, nandito tayo sa Barangay 9, Gulpeng, Pinili, Ilocos Norte. Upang sa ganun, interview natin si Tens Cadaba Akadagol. Panoorin nyo itong full video niya upang sa ganun malaman natin kung paano niya ginawa itong four wheels na galing sa makina ng motorsiklo. Panulo ko lang naman. Oo. Mahilig ka ti motor? Tas mahilig kami ti gararamid ti ko. Ana? Ti giti sabsabali nga lugan. Oo. Ti ada 3 wheels. Ati dua sango may sa likod. Oo. Tapos dua ti Ana? tapos sa yung makina pa nga pang padanom dahil pa ramino ka. Ay, adot na invento mo. Ado na lang. Ajay may isa ka kapay nga ramid ngamin ajay 3 wheels. 3 wheels. Bisikleta asango na tapos kastoy tilikod na. So, dati pelat iyon unam. So, mabalin nga i-explain mo pala kita buy-buya. Ayanot manubela na, ayanot ti, or no kasanom nga Kasano patarayan adi? Tino ka nga ng silinyador. Agari ka, ayanot si lenyador na. Ati. Oo. Tapos no cambio ka dito Oo. clutch dito no Oo. Ay, dapat clutch na. Oo. preno Ayan, ano data? preno Oo. Tapos, ano data na? preno pa ano Preno ti, likod. preno ti likod. So, dua ti preno na. Ano. Okay. So, ayan no dito manubela, kasano nga gayam nga nagbalin nga or kasano ti panangi anam dito manubela na? Kasi no awang kastoy na natangkan ka turong Oo. no adas din na nalaglagan gusto. Oh, nangalam dito nang ikabilam dito manubela na. Yung nala ti gearbox ti chap-chap no motorbike. Chap-chap. Ngumper di chap-chap. Perde. Okay. Oo. So, kasano nga naamuan DJ parte ti chap-chap nga mabalin gamit ikabil ka dito manubela. Yung nalaglagan no ka man. Nalaglagan. So talaga nga amumon nga mabalin nga aramidan dito. Kasi da gear na ka dito yung sumangkal palamuyo ka dito ko ano. Da gear oil na. Kasi noon gear oil na natangkan mo ka. Oo. Kasanong nabuom dito chassis na Yung panuno lang. panunot. Talaga di panunot mo. No, nalpas mo di may isan nga napanuno mo. Sumaro na panunutan man kasano man nga buon di daduman. Ay di pag yan ang gasolina na ayan no. Ito rin. Okay. So anaminan aping aking bababada ta gasolina na kat aking nga DJ makinana. Kasano nga DJ gasoline kat mapanjay hindi makinana kat aking bababadeta ano na. Adano ka bomba na nga naramid. Ayanot bomba na. Oo. Tapos nabuta dito no daangin nga mapan dito paulyon na no ka pandi gasolina. Nagkapo di panunot mo data? Kasi no awanti kastoy na hani na mapauli dahil jay. Again no ka nga to tangkenan. Awanti bomba na. Kasi no dato nga minadyo tangkenan naragumat. Oo. Tinuwad ko walang dyan ti kotse kumaking babati tangkena. Oo. Jay. Nagdamag-damag ka or talaga nga sariling makapanunutan? Sarili. Sariling lang. Hanggang ka nga basbasa ti any magazines or Madi. talaga nga pinanunot mo? Okay. So, kinasanom nga inaramid ito'y likod na. Dito yung makina nagat akin likod, then dito itimang pataray ading. Kasanom nga inaramid dito, ayan ti mang pataray kanya na. Nikati ko no. Ti niramida ti pagikabilan ti sprocket. Oo. Tapos kadena niya line ko dito Yung nikan kastoy na. Tapos Tapos DJ nagyan ng makina talaga nga
Awan ng tultulong king ka, no? Sika lang. Siya lang tulos. Awan mo makamunga welding kada. Sika ng welding latan. Siya lang tanang welding. Do you have any welding machine or ada iti sarili mga welding machine? Or naman ka nagpa-welding? Binulod ko lang tayo welding. Binulod mo't welding. Tapos si kalatati ng kwan. How many days nga binuom gayam detoy? 6 days. 6 days lang. Ah, okay. So, sige. Tapos ide araramida ka andog damag kaya dag paramid. Ti ana. Kasi hindi nakita da nga napagtaray ko. Si day nakamundan. Nga okay mo gayam. Kasla ide ano madi na mamating agbalin. Ah, oo. Yun yung pagtaray kong ka adog damagan no kasarap kumayan. Among ikanti ka sa mall yan at tapno hang Aman ko ang manong pang go-kart ngamin pang kaslang Pangporma. anat motive mo dati na apeng nga inaramid mo. Kaslang dati talaga ay ayam mo laeng or ana? ay ayam lang. Ay ayam lang. Nung kasparigan na daw may agpa-assemble kanyam. Okay lang. Okay lang. Nung kasparigan adati kaslang mangkasarita kang nga digite agar aramid ti luglugan, then alang dati idea kayat mo ti mangi-share iti kapanunutan kanyada. May latak. Okay. Mabalin nga ipakitam digite partes na tilikod. Oo. DJ deti ni data na Ang kono ka na pillow block. pillow blocks. Isu ti mang pangpalpalambot at nog taray. Okay. No kasi no ang kastoy na mariwa pagtaray. Oo. Dapat kompleto na ta. Deti garod. Detoy. Preno. Oo. No kuha ka preno ka. Kana nga alam deta deti disc brake na, di ba? Oo. Kasanot na may Ete dis na. Ang nyaramida lang ti kuha na pag ikabilan na dito. Oo. Tapos sa inya line ko ba dito sa kun ko di sango mayatan. Tapos dagito yung nalat ti ko hab ti motorbike. Oo. Ang sango. So tabot-taw di kita. Oo. Cable base bracket. Oo. Sa kun line amin. Okay. So, manot na gastom? Mga 20 ano. 20,000? Okay. Ayan natin pagpagandaran na. Ate. Okay. Mabaling nga pagandaron? Ano dahi tinaadi? Chok na ka. Ay, Ano gamit na data? ate. Oo. Pagsaga ti rugit ti gasolina. Tapno nadalos na ta. Nadalos na ta. Okay. Ano gayom dati na? Cambio. No, adi yung pagtaring di cambio. I-clutch mo mat lang no kwa? That's no ka. Kasla motor met lang. Okay. Ano dito makina maadi? RS Yamaha. Oo. Nangalam 100. dito makina gayam. Jay ginatang ko jay dingras din. Dingras. Hamad lang motor na. Han. per day siya tinangwaro nangwara amin. Oo. Tapos inggatangan giti per day na junag. Tapos mapalinis ko andar na. So, before nga install pack mo dati makina, tinarima mo pilaeng. Tinarimaan ko pala mo timak. Okay. Sa ide ginatang ko ngamin ket. No madegandar nalaka. Oo. No gandar na hindi na nakuan. So, na-stack lang siya apilita ng ginatang ko na yung maki. Awang balak mga mangilako? Awan. Nuhod kas parira daw adati uwi manggatang. Kayat mo? Haan? Kahit ko no agparamid na. Okay. Di tito mo na nga na-inventom? Kasi natitilag susuro mo muna. Kas lang kotse, di ba? So, ano detoy? Adapay ti inayom mo? Wano ana? Adapay Adupay. inayom mo? Adapay ti anat planom? Adati linong na? Down. Lining na. Slate Ferrari. Maya. Ferrari style. So,
Sa dupit inayom mo. Ayan mga kaibigan, antabayan na natin kung ano yung magiging result niya. Ayan, at yung susunod na vlog natin kay Dagol, makikita natin yung talagang magiging resulta yung kanyang naimbento. So, alaminen, mano nga litro iti gasolina na? Talo. 3 liters. Mabalin nga anak ko. Lukatam. Ayan. Anat gasolina na ali? Premium. Premium. Asyete gayam. Asyete. 7 dito yung Okay. Lukatam man. Ayan. Anya iti mensahem ka digite kas lang mga yatmet iti manginbento ti kastoy ading. Anat makunam kanyada? Anat makunam? no, kaya dagparamid. Okay lang no ka. Oo. No, Kas lang nabayadan da ka. Kailang. okay lang. No, kas parigan ko kadati partes or digiti aramidum. Nalala ka no ka. Nalala ka. Manumat bayad mo no ba? Oo. Okay. Diti garon tambot suna. Pang ko ano? Dite. Para dite. Diti. Ginatang mo pay? Anda kita nagpaspaswa di ka. Okay, mahilig ka tikwa? Mahilig ka talaga nga kut-kuti-kot ti makmakina? Ano tinikwa gayam? Nalpas mo? High school graduate ka? And grade 6 lang. Grade 6 lang. But rich ti mind mo or mayaman yung idea mo? Digiti kwa, digiti gulong na. Ginatang ko no kati jump shop man. Oo. Ano nga gulong digitoy? Pang simjet. Oo. Yamaha. Pangutang-padaang. Manot pinanggatang mat may isa? Mga 300 di may isa. Dito yung gulong na. Tapos Ati- dito rin na. At rim na 300 tapos tigulo na second hand 500. Tapos nagigi kabarbaro 1.5. Digito inusar mo sarili mga kwarta? Kukam lang? One Orno-ornong mo? Okay. Api gayam kinayat mo't nagaramid kastoy. na siksikat. Gusto mong maging viral sa sa internet? Kaya't kalataro garami dati. Gusto na. Grabe dati gwapo pa eh. Okay. Kasi nagsusuro lang kami dito. Pagka sumaro nung aramid ko, gwapon to no. No, kas lang damangtad kanyang any company or mangtulong king ka nga ipimpintas mo pa iti aramidem kayat mo. Nangalam gayam dati na. Detoy. So jump shot pala amin din. Amin. Yeah, do digito kay inatang ko ta pagkataganti ka. Awanti ikabil mo nga dete spring or shock so that mas okay yung takbo niya. At yun ano, may kanti shocks no. Ayan no, may Kanti nagkasya na may kano ko na. okay. So, ilipas mo pa din, i-come to the shock na. Shock. Masukatan namin digito nang nang kita lang kami no kasalubyo na. So pakpako na lang dito eh. At adopt maging mas maganda pa in the future. Na taytayag to pa yan. May kano ka mulyanan. Hindi kinata mo dito yung makinam buong motor? Oo. Tapos debo Hangag balin idin. hangagbalin di ba? Okay. Kinasal nga pinagandar nga rod adi. Yung minarwara nga muna no. So kinita digi perdi na junag. So sino kata ko digi clutch lining, piston ring, pin bearing, and side bearing. Oo. Tapos collecting rod. Oo. So
sika mismo tinang tartarimaan. Wan man. Kasi mga amo nga dagi jacket perde. Na kalaw-kalaw ka da. Makita mo ano. Pero di nga talagang pud-pud. Siya. So awan nangisuruking ka talaga. Awan. Siya tinagarapid. Okay. Tapos ana pa eh. Basta lagi na welding ko. Susuro pala yung nag-welding. So, basta welding na. Tas ano? Hang ko makasta welding. Okay. Ano gayam deta ni? Deta. Ang Ano dito eh? relay no karon. Relay? Ay, may relay pa. Relay. How about yung headlight? May headlight? Meron pero Ano? yung kabel Awang pa kabil mo? ako pay. Mm. Ako pa nga minadya cover na iso kami pangyayalay na dahil silaw na to sa Nangalam na gitilandok, gaya. natang ko je tadarat gamayo. Manot nagasam ka rin tilandok na? Manot nagasam ka rin tilandok na? 7 lang. 700? 7,000. 7,000? 7,000 lang deti na? Deti landok lang? Talo nga tubo. Nangikas taam ka rin gitoy? Hawan. Kayo, gisi ko lang ka. In 6 days lang? 6 days. 6 days lang talaga. Di pa whole day. Aya. Isla ko makalaos ngayon naramid ko. Idi naramid mo, taka lang nagisalpakan? Ay, sumala. Pero mahirap pa rin. Mahirap. Amin na ganyan, naramid. Aya. Amin nga na ikaso ni naramid. Mm. Machine ko madapat timang kasta dati na likod. Sa lahat ng naramid. Machine pero maganda. Maganda yung align niya. Siya tilata ng naramid. Oo. Actually, mga kaibigan, sabi niya, machine daw dapat yung gumawa ng kanyang alignment. Pero, wala naman siyang gagamitin. So, manual yung ginamit niya, mga kaibigan.